Magandang buhay po sa ating lahat mga ka-farmer at welcome po muli dito sa ating panibagong episode dito po sa ating munting channel. Ngayon po mga ka-farmer ay ipapasilip po sa inyo ito po aking ang bahay ng kambing o bahay ng aking mahalagang kambing at nakatapos lang po namin kahapon at ngayon ako nakapagawa ng video dahil kahapon po ay gabi natin natapos ito kaya ito natapos din. Kung nakita nyo mga farmer ay nag-iisa lang yung naiwan diyan dahil yung iba po mga farmer ay doon sa labas, pinalabas po namin para po pinapastol dahil hindi namin yan sinama dahil yan po ay buntis at hindi niya kaya lumakad ng malayo kaya iniwan lang namin. Okay po mga farmer, samahan niyo po ako at ipasilip itong ating napakasimple ang bahay ng kambing. Nakaraang video ko mga farmer kung nakita nyo ay ito po ay bahay ng ng manok. Yan dahil gaya ng sinabi ko nung nakaraan ay huminto po ako na pagmamanok at lumipat po ako sa pag-alaga po ng kambing. Kaya yung bahay po ng manok mga ka-farmer ay kinonvert po natin sa bahay po ng kambing para po kahit paano ay hindi na tayo gumastos ng malaki para magpatayo ulit ng bahay ng mga kambing. Ito na po ngayon mga ka-farmer. Actually, kagabi ay nalagyan ko na ito ng ng mga laga ko. Hindi na ako nakapag-video kagabi dahil madilim na at gabi na kayong matapos. At mga ka-farmer ay hindi ko na iniisa-isa kung paano namin ito ginawa dahil ito ay napakasimple lang. At halos lahat naman tayo ay madiskarte naman kung paano gumawa. At ngayon ay papasilip ko lang sa inyo kung sakaling gusto nyo gayahin itong napakasimpleng bahay ng mga kambing. Ito mga ka-farmer ay actually hindi po ito standard talaga na bahay. Dahil yung standard po ng mga bahay ng kambing mga ka-farmer ay nasa mula po sa lupa ay nasa 2 feet 4 feet pataas po yung standard na height ng lupa papunta sa sahig. Pero itong sa atin mga ka-farmer ay nasa 2 feet mahigit. Dahil pag taasan ko ng yung height niya ay babanggaan tayo sa sa bubong dahil ang design nito mga ka-farmer ay pang manok dahil dati po mga ka-farmer ay wala po itong sahig dahil sa manok na ito at na-convert natin sa sa bahay ng kambing kaya kahit paano mga ka-farmer ay okay naman at ang importante ay nakahang po tayo, hindi po nakalatag sa lupa yung ating mga alaga para hindi po nila mahigaan yung yung kanilang mga dumi. Ito po mga ka-farmer, ito po yung ating pakainan. Yan, kung nakita nyo ay may may kumpay. Yan, ito po yung ating pakainan ng ating mga laga. Bali, dito po tayo maglagay ng kumpay sakali pong umulan. Ngayon po mga ka-farmer ay isa lang ang iwan dito mga ka-farmer dahil malapit na po itong mga anak at hindi niya kayang lumabas. Kasi yung iba mga ka-farmer ay pinagala po namin at may nagbabantay lang para po hindi tayo magkumpay dahil maganda naman ang panahon. Okay po mga ka-farmer ay papasok po tayo doon sa loob na aking bahay or bahay na aking mga alagang kambing. Ito po mga ka-farmer, pag gumawa po kayo ng hagdan ay dapat po may may sahig yung hagdan para po hindi po lumusot yung paa ng ating mga alaga at baka maka-cause pa yun ng pilay ng ating mga alagang kambing. Yan po. At ito ay napakasimple na po ng ating ng lock. Ito po ay double lock, ito ay pang lang kung pwede nating ilali dito. Yan, ito po ating loob mga ka-farmer. Yan. Ayan ay napakasimple lang po mga ka-farmer. Sa estimate po namin mga ka-farmer ay kasya po ito yung 30 to 40 heads na mga kambing pag gabi. Yan, dahil pag gabi naman mga ka-farmer yung ating mga alaga ay nakahiga lang naman yan. At ito mga ka-farmer ay medyo medyo mababa talaga yung bubong mula bubong hanggang dito sa sahig dahil nag-adjust po tayo dahil dati mga ka-farmer ay nasa po ito nasa 10 feet mula po sa lupa hanggang sa sahig pero ngayon ay nag-adjust po tayo o nagbago dahil nag-convert po tayo mula po sa chicken house to goat house kaya naging ganito. Ito po mga ka-farmer, ito po yung ating sahig ng ating ating bahay. Yan, bali kawayan po yan lahat mga ka-farmer tapos iniipit lang po natin. Tapos sa ating pakuan, naglakay po ako ng pang-ipit para po hindi po masalubsob yung ating mga alagang kambing sa pako. Dahil pag kawayan kasi mga farmer ay may posible pong ano, umangat yung pako, kaya baka maksidente po yung ating mga alaga at magkasugat. Yan po mga farmer ang design ng ating ano, pakainan pag dito tayo sa loob. Bali ang butas na yan mga farmer or agwat ng ating ano, kawayan. Yan, yung nakita nyo mga farmer ay kasi lang po dyan ang ano, kanilang ulo. Yan po ang sample mga farmer yung ating model ngayon si, ano, si Rushella. Yan, kasi po yung ulo nila at yung kanilang katawan ay hindi po makalabas. Yan po, bali hindi po nila maapakan mga ka-farmer yung kanilang kumpay. Kasi po ang mga kambing mga ka-farmer ay napaka-arte pagdating po sa pagkain. Once na maapakan po nila yung kanilang pagkain ay hindi na po nila kakainin yung mga ka-farmer, at tatapakan na po nila yan at masasayang. Yan, kaya po ang ginawa po namin, nasa labas po yung kanilang pakainan at dito po siya sa loob. Ang purpose lang po yung mga farmer ay hindi po lang mapakan yung kanilang pagkain. At siyempre pag maglagay lang po kami ng kumpay mga farmer, pag ano lang, pag tuwing umulan or kung ano masama yung panahon na hindi dapat sila palabasin. At kagaya nito, yung mga buntis ay hindi pwedeng palabasin mga farmer dahil napakahina po lang ano, maglakad. May iwan po sila sa ano, karamihan. Kaya ang ginawa namin, dahil siguro mga ilang araw na lang ang mga anak nito, at hindi namin sinama sa ano, karamihan. Dito na namin ilagay sa loob para hindi siya mahirapan. Yan po ang ating napakasimpleng ano mga farmer, pabahay ng kambing. Bali ang sukat po nito mga farmer, ang lapad po nito ay 8 feet po ito. Yan, mula doon sa ano, yan ganyan, 8 feet po yan. Tapos yung ano, yung lapad po nito or haba ay nasa 35 feet. Yan, dahil dati ay sinukat ko pa ito dahil ito po ay ano, nakadesign po sa bahay ng manok. At baka magsabi kayo mga farmer, baka mainit ito sa ano, kambing dahil ano, malapit sa bubong yung sahig. Actually mga farmer, pag araw at maganda yung panahon ay pinapalabas po namin aming mga kambing para maghanap sila ng pagkain. At wala po sa dito, karamihan maiwan dito ay ito lang. At dito po sa amin mga farmer ay kung nakita nyo yung palibot ay halos mga puno po yan. Yan, mga puno po yan, mga kahoy, mga lansunis, mga rambutan, at hindi po gaano mainit. At ngayon po mga farmer ay nasa na po ngayon dito, nasa alas 9:30 na po ng umaga at pagkatapos natin maglinis. At hindi ko po naramdaman mga farmer yung init dito sa loob dahil marami pong puno. Okay po mga ka-farmer, maraming salamat po sa panonood at pagsuporta po dito po sa aking munting channel, at sana po ay nakapagbigay po ako ng ano, ng kunting idea po sa inyo. Kung baka sakali pong may ano, mayroon po kayong bahay ng manok at gusto niyo pong lumipat o gawing ano, bahay ng kambing, ito po ay napakasimple lang. Bali hindi po ano, malaking gastos mga ka-farmer pag may idea lang po tayo, at napakasimple lang. Ito ay puro lang kawayan mga farmer at nagsuportan tayo sa mga tali. Yan, may mga tali po yan bawat kawayan para po ano, hindi basta-basta matanggal. Dahil siyempre pag kawayan po mga farmer hindi po yan solid at may posible pong matanggal yung pako. At baka po magtanong kayo mga farmer kung ano po ito nakabitin. Ito po nakabitin mga farmer, ito po yan ano, ang bamboo na ano, na salt lick. Bali ang laman po ito mga farmer ano po, asin at saka molasses. Bali pinaghalo pong molasses at saka asin. Tapos may mga konting ano po yan o maliit na mga butas. Yan mga farmer, kung nakita nyo may mga butas po yan. Yan, may mga butas po yan. Diyan po lalabas yung ano, yung katas ng ano, molasses na may lasa na pong asin. Yan po ang kanilang dinidilaan. At yung sabi nila ay pampagana po ng ano, kain sa ating mga alaga. Okay po, maraming salamat po at mag-ingat po tayo. Happy farming po sa ating lahat.